Lunes yan. Nagkailan na Monday, kapag pwede Monday. Hindi tupaw. Kaya 1 week ka ganun tayo pwede noon. Hindi man kayo 1 week. Medya oras, medya siya lang kami. Hindi ba, 1 week ba, Monday lang ba, Monday, next Monday, level kayo mo kere, kere di akil. May tatawar na lang kayo. Talang kahit hindi kayo ko. Hindi ka tayo bita ko lo. Then, gusto tayo rin kere. Angkat nieto. Ay, hindi ka kaya na ihuyay ka nieto. Ay, porque man tinuya. Sabi ang tulo, akil. Nagkara lang padaan. Klaro yan, kayo may uya. Yo, reda lo para de grosso. Namo. Porque man tinuya ba? Nasabi ang tulo, aura mga teenagers, suyain yan. Ay, senyor. Hindi na yung tatlo. Ito doon sa, no, di ba? Kami ang na kasa, enamora lo, at suka-suka la doon ustedes. Arana. Hindi kami. Nga, nasakit na diya. Ay, hindi. Ito yun. Di ba na China tutar, dapat Okay. hindi ko managilo, kontenta. Espero lang kita labayan ng Rio. Hindi, pues. Dapat kita pa sa entry. May siguro ni kung nakahigda, no? Ito, yung yakin. Ito nahulog sa truck ba? Nabugas ng tuhod. Nakakikat ka ba truck Sige, po kulyanan. truck? Kanya kong tuhot, inik-ana na ako, mutingok. Hindi man sakit, pero kuratan ba ko kay mutingok siya? Ano, tulungan? Laban doon ang delirio. Sama naman nagagato antes noon. Sabi lang, kuntigo. Sakit gamay, no? Ha? Sakit gamay, no? Sakit-sakit? Ah, sakit gamay? Sakit. May sakit yun. Sakit yun. Pero mas lami na kung mas paghilod gabati ni mong sakit, may nalami. Kaya na ikan Diyos dito sa imong ikuan. Ay, hindi ka conforme. Agwan talang kasakit. Mas talaga kita gwapo, maging gwapa. Namo. Kaya si Unabe, guwapo. Eh, magkamalor el gwapo ng kustumbre. Cinta kapit pa. Ah. Ipilay natin mo tayo. Kay Jenny. Sitidos. Yan, lola. Bata pa, makauya pa na. Malakara, bata po ng kutumbe. Akong papa, 85. Pero Nakauya pero pa. kayo, Nung pa ka po siya 80, tayo patay. bonita mal kutumbe. Ingon akong papa, di ba makahadlong umatay? Ano man? Mal kutumbe. Murang happy na mag-umatay. Pwede lang si Cambia. Pahilon niya yung buktot, wala na siya kusog, hata yung tingin. Paano sige istorya? Hindi na mo istorya, namatay na. Gitawag ko sa kuwang iksuon, yung siya. Si Papang, dili naman mumata. Kung sa parte orasan ang tulog. Bakura mi nag-istorya unya, di naman mutubag. Ito patay na siguro na. Lawat lang ko ikaw eh. Sigutan, dili ora na jud mo dito. Matay sakit yang tiyan unya di siya Mau na to siya. pangutot. Pero ningoy jud to siya nga gusto ko mamatay. Tanang hindi ko mo agig sakit. Tulog lang siya. Pagkabon na ako dito. Ay, sakit. Murag natulog lang siya. Pero pagkabuntag gahi na, patay na yun. 86. Mag-87 nung karon January 10. Kato naman na matipik December 16. Bago lang, day! Oh! December 16 namatay. Uyap pa. Anay, uyap? Iyang uyap manggaban. Ipon-ipon sila dito. Ingon siya siyang uyap nga. Ugma mag-ihaw tag manok. Naay manok yaw. Pag magupan ni hapon, mga alas 12 na gabi. Sakit-sakit yung iyan. Namala na to, mga alas 9. Alas 9 siya namatay. Kusog. Kusog. Kabuhi. Isa kang kabuhingon itong yang uyap-uyap. Ihita po itong piyan. Kunya nangihi na. Buhi ito. Asa man mga pantalon man. Pantalon man, ayun na lang diya. Sige lang. Ito na na. Isa ka lang.
Jude, hindi. Bolvida ya. Maliit ang kapelo. Recuerdo, people what really happened in Las Vegas. Llaman na nila device el mga suceso ng kataniento y también el preparación nila antes el incidente. Baldaw. Duele, pero pati tanlagutok din yung mga buko. Pasang anyo para Amerika. Sa Oktubre pangalan sila Loya Casa, pero aura lang naman open ako yung aglasibay na publiko. Wala ka na sila na un Little Vegas Chapel. Legal el casamiento para mga miyembro del LGBTQIA+ community. Para porque plus. Porque A plus. Nagtado yan. Dapat yan ni Q. Diba? LGBTQ. Kundi si Jenny Q. Ano sa adio no? Warrantin pa telepon kaya nanood di para Delta. No. Porque Ano kamu? Kuan yun, putok. Kasi sabi lo, Para A LG. plus No. kami. O LGBTQIA+. Sino pa I? IL plus. Oh. Después. dali si Kwa. Hindi ba sir ka sa Paraduyan, akip lantawan o para pero okay ang mga abo. Lantawan. Maser ka siguro lantawan. Alala ka na leping wing. Ala pa sa Paraduyan. Oo. Yan ba ang biyahe niya? May idea si Geneva. Peta kikil parte durian na siya kipapasa pangabong pasap ka na muruk. Pasap pa riba muruk para alya. Grabe sa pa. Peta kilang kalil durian unlaw. Adelante lang kalil. Nagpuka-puka din. Mahilig na chorba-chorba. Pati na ito doon sino, no? Ano, Sa simpleng I love you, yaka, halik, pagbibigay regalo, o di naman kaya paghahatid sundo at maraming pagkaba. Iba't iba namin ang pagpapadama ng pagmamahal. Iisa lang ang katanungan. Ete o si Asio Derecho. Kay Ano ba ngayong Valentine's? si Asio Derecho tangkuan lagutok. Try Max Plus Ay, Early dili. Capsule. And DMX Try Max Kasi sina di man ka. Tapos no. Malakas at aarangkan sa mga sa Happy Valentine's. Matulay na lang yung katulad. Hilag na kali ko sa. Pagod na agad ang nararamdaman, nahihilo ako palagi. Anong pwedeng inumin upang mapatibay ang immunity? Mga tanong na gustong Eh sa Talibanta ba yung pagkama nga sa Talibanta? Very good. Gaya ng magnesium, nakapagpapataas ng enerhiya, iron na nakakatulong upang maiwasan ng anemia, at zinc na mabuti sa pagpapalakas ng immunity. Essential minerals na kailangan ng katawan makukuha sa nigari. Nigari, patak mineral. Sa bisang pinagsama ng sodium ascorbate as vitamin C plus zinc na nasa Citro Plus, tripleng proteksyon 94. na makukuha. 1. Proteksyon laban sa Berwityo? viruses at bad bacteria. Resistensya, immunity. 2. Proteksyon para sa may hyperacidity. Yakan sa 102. 3. Proteksyong dagdag para iwas anemia. Yakan